lang. Hi guys! Welcome back to my channel. If you're not yet subscribed, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos. So itong video ito ay para sa mga student na gaya ko at sana ay makatulong ito sa inyo. Ready ka na ba maging honor student? Huwag mong kakalimutan mag-subscribe ha. Here's the 10 tips para maging honor student. Tip number 6. Accept and learn. Aminin man natin o hindi, may mga bagay talaga na kahit anong gawin natin ay hindi natin makuha. At okay lang yan. Huwag kang mag-alala. Kasi may mga bagay talaga na hindi para sa atin. Pero wala namang masama kung susubukan natin, di ba? Kung alam naman natin na okay yon at mas mapapaganda tayo doon, wala tayong matatapakang ibang tao, okay yon. Kasi there's no harm on trying kapag maganda ang intention mo. Pero kung nag-fail ka naman, okay lang yan. Accept. Acceptance is the key. Tanggapin natin na nagkamali tayo, na pumalpak tayo, na nag-fail tayo, kasi dumadaan talaga sa buhay natin yan. Ang mahalaga kasi doon ay natuto tayo. Matuto tayo sa ating pagkakamali. Kasi yung pagkakamali natin, huwag mong pasanin. Gawin mo siyang staircase para ma-achieve mo yung goal mo, di ba? Tsaka, accept. Tsaka maging open-minded tayo. Matuto tayong tumanggap ng mga suggestions, matuto tayong tanggapin na mali tayo, matuto tayong tanggapin yung mga napupuna ng iba para mas ma-improve natin ang sarili natin. Chika Minute! So, yun nga, yung sabi ko kanina, nung grade 5 ako, feeling ko bilang estudyante, isa yun sa as of now, yun yung pinakang downfall ko bilang isang estudyante ng grade 5 ako. Kasi nga, di ba, consistent top 1 ako sa school namin, ng elementary. And then, dumating sa point na na-distract ako talaga, nalabag ko yung tip number 3, na-distract ako sa paglalaro. Lagi ang laro, tinatangkad na ako mag-review, hindi na ako nag-review, hindi ko na binubuklat yung notes ko, nanonood ako ng TV, ganyan, kahit may exam kinabukasan. Sobrang na-disappoint ako, pero hindi naman ako nawala sa top. Naging top 3 ako instead of top 1. At sobrang na-disappoint ko yung family ko, lalo na yung mama ko, na talagang umaasa sa akin na top 1 ako. Sobrang ang sakit sa pakiramdam na ma-disappoint mo yung mga taong umaasa sa'yo, di ba? At alam nyo ba guys, Recognition Day, grade 5, di ba? Kasi tuwing Recognition Day, kasapit ang March, lagi ako may bagong damit kasi nga top 1 ako. Yun yung pinakang gift ni mama sa akin, yung bagong damit, ganyan, bagong sapatos, ganyan. Kaso mo, ayun nga, ang ginawa namin, hindi ako umattend ng recognition. Gustong-gusto kong umattend ng recognition kasi meron na akong bagong damit, kompleto na. Kaso ayaw ni mama. Hindi niya ako pinattend ng recognition day. Sobrang iniyak ko yun maghapon. Sila andun, rumarampa, pakinig ko dito sa bahay yung tugtog ng March song, yung gano'n. So, sobrang iyak ako noon. Tapos dumating yung biological mother ko, dala-dala yung mga ribbons ko kasi hindi pa naman uso yung medal nun sa amin kasi syempre hindi naman ganoon kayamanan yung school namin at siguro konti din ang sponsor, so more on ribbons kasi kami nun. Ang daming dala niyang ribbons. Then nung nakita ni mama yon, sobrang umiyak siya, ganyan. Tapos niyakap niya ako, pero doon natuto ako. Ang tagal na talaga na parang inaano ko na ganyan-ganyan, sobrang sakit. Pero natutunan din naman namin i-accept na wala natapos na Okay, top 3 lang ako, okay lang yon. Ang sabi ng principal namin, bumawi ka neng. At ang sobrang sarap sa feeling na yung mga teachers ko, from grade 1 to grade 4, talagang ini-encourage nila ako na, be, okay lang yan, ganyan, mag-aral ka na mabuti, ano nangyayari, ganyan-ganyan. At sobrang na-overwhelmed ako kasi as a student and them as a teachers, sobrang grateful ako kasi sila pala ay concerned sa akin. And yun, tinanggap ko, nag-aral ako ng mabuti, nag-focus ako, and tinanggap ko at natuto ako doon na huwag magpapadala sa mga distraction.
And tada! Tulad nga sinabi ko kanina, gumraduate akong valedictorian. At dahil consistent honor student ako at siguro tingin nila ay inspiring yung kwento ko, kinuha ko ng school ko dati ng elementary bilang isang guest speaker sa moving up ceremony ng kinder year 2000. Ba't ba lagi kang umangat? Ganyan ko na nga lang. Tip number 7. Rest now, then fight later. Kung nag-fail ka, then iyak now, bawi later. Laban-laban, bawi-bawi. Ganun lang ang buhay. Magpatuloy ka kasi hindi dyan natatapos ang buhay mo. Huwag ka magpakalugmok dyan. Bumangon ka, pahiran mo ang putik sa iyong mga kamay, sa iyong katawan, at fight. Go, go, go lang. At saka, minsan-minsan, magpahinga ka naman. Hindi puro aral-aral, consistent na aral-aral. Ipahinga mo naman yung sarili mo. Kasi, kung yung cellphone nga, yung gadget, yung computers, kapag madaming open apps, maraming running apps, naglalag siya. Kapag puno ng storage, naglalag siya. Ganon din tayo, syempre. Napapagod din naman tayo, di ba? Hindi naman tayo robot, guys. So, magpahinga ka, matulog ka. Kung halimbawa, stress ka na, at nagre-review ka, wala na pumapasok sa utak mo, matulog ka ng 1 hanggang 3 oras. Huwag naman yung sobrang dami kasi baka matenga ka. At saka, ang tip ko dyan, sa madaling araw ka mag-review, mga alas 4. Kasi tahimik, 'di ba? Tsaka fresh yung utak mo kasi galing ka sa tulog. Huwag naman yung pagkagising mo na ganyan ay mag-review ka na. Syempre rest muna. At isa pa be, huwag kang sasabak sa laban na gutom ka at walang laman yung tiyan mo. Kasi kapag walang laman ang tiyan, wala ring laman ang utak. More or less ganun yun. 'Di ba? Yun yung mga runners, yung mga athletes natin. Kapag tumatakbo tapos gutom, 'di ba? Parang nakakapanghina, hindi ka makatakbo. Parang ganun din yung utak natin. Kapag naman sobrang busog ka, parang ganun din, 'di ba? Hindi tayo makatakbo kasi baka sumakit. So ganun din 'yon. Magpahinga, besh. 'Di ba? Rest now, fight later. Tip number 8. Be true to yourself. Nasa sa'yo yan eh. Kailangan confident ka sa sarili mo. Magtiwala ka naman sa sarili mo at maging totoo ka sa sarili mo. Isipin mong kaya mo kasi kaya mo talaga. Kasi ako, kaya ko. At kung kaya ko, malamang sa malamang, kaya nyo yun at baka masigitan nyo pa. Siguro alam nyo na to at naririnig nyo to, yung cognito ergo sum ni René Descartes, na ang ibig sabihin ay, I think, therefore I am. Kapag inisip mo kasi ang isang bagay, malaki ang posibilidad na mangyari yun. Kung iniisip mo na halimbawa, papasok ako sa top, maging honor student ako. Besh, posible mangyari yun. Kasi kapag inisip mo, gagawin mo yun eh. Mamotivate ka eh. Motivate mo yung sarili mo. At isa pa be, kung gusto mong pumasok sa ranking or sa top at maging honor student, gawin mo yun. Dahil yun ang gusto mo. Hindi dahil gusto ng kahit sino or para manghamak ng iba, para masabing, ay, ang talino, ganyan. Wag ganun. Gawin mo ang isang bagay dahil dun ka masaya. Hindi para manghamak ng iba o umangat sa iba. Kung ginagawa mo naman yun or gagawin mo man yun para sa parents mo, para maging masaya sila at proud sa'yo, then okay yun. Kasi masarap sa feeling kapag nakikita natin na masaya ang parents natin at proud sila sa atin, di ba? Good job yun. And ito lang masasabi ko, don't be anyone's shadow. Guys, be yourself, be confident, kaya mo yan. I believe you can do it. So, last 2 tayo at magpatuloy-tuloy pa rin ang panonood mo kasi malamang sa malamang kapag natapos mo to at sinunod mo, magiging tsak na honor student ka. Tip number 9. Share. Pag may na-achieve ka, be thankful. I-share mo naman. Share your blessings, ika nga. I-share mo yung experience mo. Paano ka nag-succeed? Anong ginawa mo? At kung nag-fail ka naman, i-share mo rin yung learnings mo para may matutunan naman yung ibang tao mula sa'yo. Tulad nitong video na to, i-share mo to sa mga friends mo or sa mga loved ones mo, sa mga kakilala mo na sa tingin mo ay kailangan ng mga video na tulad nito, 'di ba? Para sama-sama na kayo, lahat kayo with honors. Kasi alam mo ba, sa pagtutulungan namin nung senior high school kami, gumraduate yung strand namin na lahat kami ay may honors. Walang naiwan sa baba. Tsaka B, ito ang sasabihin ko sa'yo.
huwag kang mag-imbak ng sobrang mangga sa taguan. I-share mo yan. Kasi kapag may mga sobra, mabubulok lang yan at hindi napapakinabangan. Kung i-share mo, makakatulong ka na, makapagpasaya ka pa. Sabi nga sa ML, Double kill! tip number 10. Pray. Siyempre, magdasal tayo. Hingi tayo ng guidance dun kay Lord. Pag nahihirapan ka, pray. Pag may doubt at fears, pray. Pag nag-fail, pray. Kapag nag-succeed, pray. Magpasalamat ka sa kung anong meron ka ngayon. At magpasalamat ka kung nag-fail ka. Kasi dyan ka mas matututo. Ugaliin nating magdasal. Ugaliin nating humingi ng guidance sa Kanya. Kasi wala namang imposible kung kasama mo siya. Kapag ako naguguluhan ako, pag nahihirapan ako, nagdadasal lang ako, nagsisimba ako, para may guidance ako from Lord at hindi niya ako pinababayaan. At hanggang ngayon, patuloy pa rin at sana maging Summa cum laude. kapag gumraduate ako ng college, di ba? Fighting, kaya natin yan! Salamat at tinapos mo tong video na to. At kung susundin mo yung mga tips na yan at sasamahan mo ng determinasyon at kasipagan, guys, nako, sure win yan. Magiging honor student ka kung hindi ka pa honor student. At magiging consistent honor student ka kung honor student ka na. Yun guys, sana ay nakatulong tong video na to para sa inyo at na-inspired kayo at na-motivate kayo na mag-aral pa ng mabuti. Kaya natin to. Laban lang para sa pangarap. Hope you guys like it. Please like kung nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe to this channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong ganap dito. See you to my next vlog. Bye! Bye for now! Big heart!